Welcome back to my YouTube channel. So, i-share ko lang ulit ngayon sa mga kamamshi. Tulad ko, 7 months pregnant na ako. Sakto ngayon, 30 weeks na yung baby bump ko. Malaki na yun. Sobrang likot na yung baby na ito. So, ito siya guys. Ang likot-likot na ng aming baby. So, yun guys. I-share ko lang ulit sa inyo yung Organiza ni Baby Nathan. So, nandito na lahat mga kamamshi yung gamit ni baby. Kasi ito yung mga pang-reserva kong gamit talaga na iiwanan. Iba pa yung dinala ko sa hospital. So, ito yung mga tinira ko. So, mayroon akong stock na 3 alcohol pa. Malaking pulbo. Ay, sorry. Malaking pulbo. Tapos, ito Johnson lotion, tapos 2 shampoo. Ang mahal pa lang ito mga kamamshi. So, meron pa akong tinirang cotton buds, tapos 2 pang-sip-sip sa sipon, sa ilong, pang-sip-sip sa ilong kung may sipon. Yun ang correction. Tapos, nail cutter. Tapos, ito yung mga clip na sa lampin. Bumili akong 4 na pares. Tapos, yan. Iiwanan ko lang yan mga yan. Tapos, dito naman sa pangalawa, may aside na siyang aside manzanilla. Kaso, hindi ko siya madadala mga kamamshi kasi maluwag na yung yung takip. Dyan na lang siya, pag uwi na lang namin gagamitin. May 2 pa siyang sabon, tinira ko. Ito yung lactacid. Ito naman yung panghugas sa chupon, sa mga bottle. Tiny buds. Hinihingal ako mga kamamshi, magsalita. Pasensya na. Ayan, buntis talaga, hinihingal magsalita, no? Tapos ito, yung cream, 3 yan. Ito, puro yung tiny buds. Tapos, ito, may ano na akong binili, thermometer. Ito naman, tiny buds ulit. Pang massage, tuwing gabi sa kanya. Tapos ito, baby rub. Vicks naman ko pang baby. Hindi siya maanghang tulad pala ng Vicks ng matatanda. Mabango siya. Pulbera, mayroon na siyang pulbera. Tapos, lagay ng sabon. Ayan, 4 na pang-reserbang nipple. Tapos, dito naman sa pangatlo, yung binili ko ng Parlin. Ito, iniingat-ingatan ko. In-sterilize ko na yan. Binali ko ulit. Ang mahal niya mga kamamshi sa SM. Ito, 874. So, ayan, matibay naman siya. Kaya yan yung nagustuhan ko. Inaalok nga ako dun sa SM ng nagbenta sa akin niya ng yung di kuryente or rechargeable. Ang mahal, 2,500. Kaya na lang napili ko. Tapos dito naman tayo sa yung mga nakapatong. Ito yung mga in-sterilize ng mga gamit na lagayan ng gatas. Ayan, may mga chupo na rin. Tapos, ito, hindi ko pa nagagamit yung Organiza yung 3. Tapos, meron din akong binili sa kanya maliit na electric fan. Para paglabas niya, ilalagay ko na lang to sa sa crib. Para hindi siya sa electric fan, malunod ba. Tapos, mayroon naman kaming aircon. Aircon na lang pag nandito na siya sa bahay. Tapos, dito naman mga kamamshi, sa pangalawa, ito, may diaper na, kasi isang box yung binili ko. Bali, kinuha ko na yung isang box. Kumuha na ako ng 15 pieces. Yun ang dadalhin ko sa hospital. Ito, tinira ko 40 pieces, 40.
Ayun pang reserva niya pag uwi namin. Tapos ito, pang brush niya sa chupon. Hinihingal talaga ako mga kamamshi. Ito naman yung bulak ng mga tinira ko. Ito, cotton ball, dalawa cotton balls. Tapos dalawa pang baby wipes. Tapos dito naman sa pangalawa, ito nagamit ko na to pang bahay. Ayan yung mga tissue, tsaka yung diaper na kinunan ko ng 15 pieces. Ayan, marami siyang tissue. Tapos sa pangatlo naman, ito naman yung gagamitin ng mga kamamshi sa pag laundry, pag yung sabon. Itong sabon na to, na-try ko na to sa baruan niya. Sobrang ganda mga kamamshi kasi hindi siya matapang, mabango. Sobrang bango niya, tapos sobrang bula. Basta natural lang yung niya, pagkabula, bango. Pang baby talaga siyang sabon. Laundry powder. Ang bili ko naman ito 583 sa SM. So yan yung mga gamit ng mga kamamshi. So konti pa lang naman yan, bibili na lang ako paglabas ulit niya. Siyempre pang reserva lang naman yan. Tapos i-share ko naman sa inyo yung lagayan niya ng damit, yung baruan, kasi wala pa talaga siya totaling gamit. So unang box niya, pinagsusulatan ko na. Hindi ko siya nilalagay actually mga mamshi, yung ilalatag ko yung mga damit niya. Gusto ko talaga siya zipper lock kasi maaalikabukan, kaya may bigkis din yung bigkis, gloves, para mabilis makita ni papa niya pag si papa niya yung kumuha. Tapos dito naman, ayan, lampin ni Baby Nathan. Mga lampin naman to. Tapos dito sa pangatlo, baruan ni Baby Nathan. So ayan, para mabilis makuha ni Tuto, short, pajama, overall. So ayan, magkakasama na sila sa isang zipper lock. Wala pa siya totaling mga gamit ng mamshi kasi paglabas na lang daw ni baby, bibilihan ko siya ng mga sapatos, mga damit. Ito naman yung extra niya, parang diaper. Tapos ito yung wala na malagyan, dito na lang nilagay, mga naka-sterilize na siya. So yun lang mga kamamshi. So yan lang yung mga gamit niya. Mamimili pa kaming ibang gamit paglabas niya. Yun lang muna guys yung aking vlog for today, yung mga essential nga ni Baby Nathan. So next vlog namin guys, yung crib naman ni baby, para ma-share ko naman sa mga kamamshi yung nabili kong higaan ni Baby Nathan. So thank you guys sa panonood. Please subscribe my channel, like, share and subscribe. Thank you guys.